nagmamahal, siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan. Mulat ng aking mata, may mahal ka na iba, wala na akong magagawa. Di ba? Eh, la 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 la. What is that? Hello everyone, shout out. Oh. Pwede kayong mag-comment. Pwede kayong mag-like. If you want to comment, drop your comment. If you want to like, click the bell button. Then, the like button. If you want to ask the question. Bulaga. At bakit gising ka? Oras ng tulog mo ngayon ah. Oras ng tulog mo ngayon ah. Bakit gising ka? Ha? Gumawa ko maaga kasi baka mamaya mag-blackout ka naman ng gabi. Kagabi, nag-blackout. Katatapos ko lang kumain. Oh, oras na ba?
Tanghalian? Super late ka naman magtanghalian. Naglinis ako ng bahay ko. Wow, sana all. Sinipag. Ayoko na maglinis. Ang hirap maglinis, tapos may kasama kang burara. Nakabwisit lang. Tulog na. Oras na ng pahinga mo. Tulog na. Mag-isa lang kasi ako dito. Walang pamangking ko na sa Paranaque. Kaya nakapag-dis. Wala pa. Hindi mo pa nasusundo. Dahil ikaw at ako. Eresyoson. Shout out to you. Eresyoson. Bubulol ako. Lugod bison. Dami kong labahan. Walang sabon. Naubusan na ako. Yun lamang. Itindahan dyan sa harap mo Ayaw mo bumili dyan. Bukas ako maglalaban ng mga bedsheet at kortina. Bukas. Gawa muna ako paninda ngayong araw. Bumibili kasi ako ng design na okay. Oo, mas mura. Mas makakamura kapag. Ano po? Agad lang. Ako din, pag namamalengke ako, pag kinabukasan araw ng laba ko, nabili ako ng mas mura kasi na makakatipid ka ng kahit konti.
Magpahinga ka na, matulog ka na. Oh, five lang. Bakit? Five. Ha? Ay, naku, Gab. Bukas na, o. Paano pa to? Susunod, nakakabebetahan talaga. Wala na. Damage na naman itong binalik mo. Lagi na lang. Ay, blood. Gaging ganyan. Pag bibili siyang yelo, may babalik. Butas na naman yung binalik. O, di wala na. Ulog. Malakas kasi ako sa sabon pag dito sa tindahan. Ako din. Lalo na yung bar. Nabili pa ako nun. Ay, ma. Three. Mano-mano ka lang ba maglaba? Wala ka bang washing machine? Okay, watching. Mas matipid kaya pag mano-mano maglaba. Kasi ilang powder lang ilalagay mo sa langgana. Magastos ka sa powder kasi lalo na yung damit ni pare, di ba? Nakakailang babad ka. Meron, kaya lang hindi naman natatanggal lahat. Pang decolor lang. Ako din ang puti. Kinakamay ko din ang puti. Pero yung mga decolor sakit sa likod pag lahat yun ikakamay. Kaya kalimitan sa damit namin mga itim. Kakalti lang ang damit namin puti. Nag-probinsya ako, nagwa-washing siya. Kamay ka talaga pala lahat. Pag ako kasi maraming nilaban sa kamay, sugat-sugat talaga ang kamay ko. Yung mga ganito yan, sugat-sugat yan, tapos yung dito. Kapag kinamay ko lahat ng labahin. Kukuskus kayong ganun. Ganun ginagawa mo or yung kusot ka lang. Kaya nung bumalik ako dito, yung mga t-shirt niya. Nagkanda gawag yung kwelyo niya. Kawa-washing. Ganun talaga pag walang misis.
may kuya ako, nung grade 6 ako, labandera na ako sa bahay. Ako nalalaban ng damit namin. May kuya ako, yung pang-apat namin. Ako naglalaban ng damit niya. Ang laking tao pa naman nun, mataba na, patangkad, ang lalaki ng short. Yung 6-pocket pang short na uso noon. Ganun ang mga short niya, mga t-shirt niya, puti din, mahilig yun sa puti. Ako naglalaban ng damit niya. Pagkatas kong labhan yan, titignan niya yan, uulitin niya. Yung mga puti, uulitin niya yan. Pag di niya nagustuhan yung laban. Lalaki yun, yung kuya ko yun. Sobrang selan sa damit. Ewan ko lang ngayon, may pamilya na siya kung siya pa rin naglalaba. Alam mo yung maghapon mong kinudkod? Maghapon, pag Sabado kasi, ako naglalaban yan, maghapon ako niyan sa poso ko lang labahan namin. Maghapon ako niyan doon. Kukuskus na mga damit nila. Mga kuya, mga kapatid ko pa naman, puro lalaki. Malalaking tao din, di ang lalaki ng damit at short. Mano-mano yun, kuskus. Tapos, pagtas mong labhan, check nung kuya. Kung pasado, pag hindi, uulitin niya. Kakainis. Pinagpaguran mo maghapon, tapos uulitin lang din pala ng laba. Pinalabhan pa sa'yo. Ako taga-plancha at laban ng mga kapatid ko nun. Ganyan din yan si pare. Nagre-reklamo pag iba yung amoy ng damit niya. Lalo na pag hindi naarawan. Oo, ganun yun yung kapatid kong lalaki. Parang si pare mo din yun. Ay, si kumpare yun. Kasi kahit punit-punit na yung white nun, gustong gusto pa niya sinusuot. Uulitin niya yon. Tapos ang ulit ng laban niya, kukusutin lang niya. Samantalang ako, pinagbabrush ko na. Hindi pa siya kontento. Ay! Sir Ehem, shout out. Kamusta naman dyan, Sir Ehem? May kuryente pa dyan sa inyo. Kagabi kami nawalan. Tandang 10 na ata yun, 10 PM hanggang bago mag-12. Thank you, Sir Ehem. Meron. Kagabi kami nawalan, buti bumalik. Ngalay naman sa paypay eh. Tapos kandahanap ko yung flashlight, yung ilaw namin yung ilaw nung sa Christmas, yung Christmas light na maliit. Kandahanap ko. Gawa ni JM, natatakot sa madilim. Tapos paypay, ayan. Yung mga mini pan ko, low bat pa. Hindi, mano-mano ang paypay ko kagabi. Wala ba kayo solar? Wala. Yan nga binabalak ni Jowa eh. Magkabit ng solar. Sabi ko nga maganda yung rate eh. Laging mainit dito sa Laguna. Mas makakatipid doon, no? Kahit ilaw-ilaw lang. Sana umulan ng niebe. Gusto mo ng Yuki? Yuki? Pag umuulan ng niebe dito sa Pilipinas, bloke-bloke, Sir Ehem, ah. Gusto mo nun, yung bloke-bloke yung yelo? Kami kasi meron, kaya yun ang gamit namin mag after namin ng dinner. Ah, yun nga, nagtitingin nga ako kanina ng solar light. Tingin ako kanina sa tok-tok.
Kaisip tuloy akong bumili kasi malawakan daw to eh. Di lang to isang araw eh. Si JM ang takot na takot. Antok na kagabi, ayaw pa umakyat. Kasi daw walang ilaw. May solar kami, kaso hanggang 1:30 AM lang. Ano po yan? Hello po! Ano daw yung pangalan niya? Mike Joshua? Mike Joshua? Hello po. Ice candy po. Ice candy ang ginagawa. Wala, props lang yung kulog kahapon, hindi naman umulan. Ngayon, medyo dumidilim pero wala, hindi naman. Nahingi ko lang to nakaraan bago mag-election sa mga kagawad. Ako, nagamit ko na yung bigay ni Gobsol, yung meron ka din nun, Sir Ehem, yung go bag. Di ba may flashlight yung nakasama? Ayun, ginamit ko na kagabi. Gawa ni JM. Nagtitingin nga ako ng ilaw na solar. Hanggang 1:30 AM. Maliit lang siguro yung mo, Sir Ehem. Yung go bag. Meron ka doon yung bigay ni Gobsol, yung go bag, yung red na bag. Na pang emergency, emergency bag ba? May lamang flashlight yon, Sir Ehem. Yan ang ginamit namin kagabi. Binili ko sa online solar. O, maliit lang kaya siguro ganyan. Hindi na umaabot ng ulan. Maliit lang yung mo siguro, ilaw. Nice question, JJ. Sa May San Pedro.
tagal umulan. Kaya nga Sir Ehem eh. Kaya ganito ka ba na si gawa ng panahon, kumukilimlim tapos hindi naman tinutuloy yung ulan. Akala ko ulan na kahapon. Kaya nga po, dito ay kumulog-kulog pa dito kahapon. Wala lang. Props lang pala yun. Hindi naman umulan kahit nung gabi sabi ko sana umulan kasi walang kuryente. Ang init. Kawawa ang bata pag walang kuryente. Tsaka ang nanay, paypay. Ngala, yung malalaki kong braso talaga. Di kaya tabi si Sir Ehem. Walang nagpabunot ng bagang. Sir Ehem, wala pong pasyente. Malapit lang po pala kayo. Mas malayo si Sis MM. Saan malapit? Malapit sa inyo, Sis Gigi? Talaga? Ah, piyesta? Ay, tara na, Sis Gigi. Piyesta pala. Ay, kasabay ng piyesta sa amin sa Bicol. Piyesta rin ngayon sa Bicol. Dapat nandun kami. Kung hindi tumaas yung pamasahe, nandun dapat kami ngayon eh. Ngayon din ang piyesta sa amin. San Pedro lang po kayo, Sir Ehem. Kako, malapit lang po kayo. Di ba Binyan po siya? Santa Rosa ako. Ay, sino, Sir Ehem? Binyan? Fiesta dyan, San Pedro. Akala ko sa San Muntinlupa po. Sa Santa Rosa ako si Gigi. Santa Rosa pala. Void ka na. Mali ang address ko. Void ka na. Kabaryo ni MC May. Si Sis May, taga ano. Makabling ba yon? Sa may pa Santa Rosa bayan. Sa may pabayan sila eh. Kami naman dito sa may road papuntang Tagaytay. Yung lugar namin. Yung way namin papuntang Tagaytay. Dinadaanan. San Isidro kami. Simbahan. San Pedro, Laguna. Sa baryo lang, pero sa Fiestang Bayan, di ko alam kung kailan. May handa kayo, Sir Ehem? May handa ka, Sir Ehem, at kami pupunta dyan mamaya-maya. Snake? Mama, what's my text? Kami na, i-charge na yan. Diyan din sa Santa Rosa, bahay ng tita ko sa Makabling. O, sila ni Sis May ang ano, magkalapit.
Para makabling din si Sis May eh. Yung admin po namin, Sir Ehem, sa isang team po ng wala ako handa. Pero may palaro ako sa mga bata. Anong palaro mo? Hip hip hooray? Meron ka nung ano? Yung binabasag na paso, Sir Ehem. Ba't mga bata? Marami ka ng pamangkin, Sir Ehem. Oy, Sir JB, good afternoon. Ay, ano na ba dyan sa inyo, Sir JB? Shout out po, Sir JB. Thank you po. Inaiyak na bata. Wait. Morning na po ba dyan sa inyo, Sir JB? Or madaling araw lang? Napatulog ka pa yata eh. Yan po sa lugar mo. Sa Italia. Italia ka, di ba po?
Sir JB, baka ikay busy na po dyan. Okay lang. Thank you po sa pagpunta. Baka ikay nagpapahinga pa at ikay may work mamaya. Sige lang po. Pahinga na po kayo dyan. Yun. Wala ko may kulog na naman, tapos di naman uulan. Hello guys! Wala na. Sino pa nagmamahal? Siya pa naiiwan. Siya pa naiiwan. Nagpapanggap pa ba ako na ako'y masaya? Bakit ang totoo ay sasabihin sa mga kaibigan mo? Nothing! Nothing! Walang araw darating ang iyong Ma, zero. Just right. GB lang? Doon ka kay kuya mag-play sa taas. Doon. Mama.
Stop! Baka sobrang lakas, anak. Stop! No, madilim. O, wala. Oy, sis Ami, shout out. No, anak, madilim. JM. Thank you, sis Ami. Tukuki. Saan? Tukuki. Hmm. Ate Mama, bigla. Wow! Berbau nong nong pi. Dragon nong. Huwag na mag-light at sobrang init, be. Pang painit lalo ang ilaw. Bye. I love you. I love you. Ayaw ko doon. Ito. Hoy, hoy, hoy. Saan ka? Ay? Tignan mo, tapos may hawak kang ganyan. Magas na si kulit. May premiere ka pa mamaya 9 PM sa Rehan. Di ba po? Ayun na. Wala sa Rehan. Nagbunot na ng bagang. Ay, nagpapalaro na pala sa bata. Sarado nga pala clinic niya. Gigi, matulog ka na. Nang makapagpahinga ka. Oras na ba?
Ano oras na ba? Ang relo namin ay mali kasi nga pala nawala ng kuryente kagabi. Out muna ako sis, may premiere ako. Atin. Sige lang, sige, ikaw na, go. Thank you ha, thank you. Pahinga ka na pagkatapos ng premiere, matulog ka muna. Sige na, thank you. JM? Kapagpag tayo. Mundo ay nasa isip naman. JM! Dito ka lang. Graduate na naman ako. Para sa akin naman, chance ko ng balikan tong pangarap ko. With Centrum Silver Advance.
Maingay dyan, be. May natutulog dyan. Jake. Right back where you are. Just me and you.
the years rolls by, I'm beginning to see that I can count on you. Suot niya ang lumang-luma at ang kanyang naangko sa kanyang mata, kahirapan. Ako sa mga daan, hihingi ng konting tulong. Madalas ko siyang hamakin at ibabalik. Siya ay pulubin na bakit niyo. Siya ay pulubin auring katulad niyo. Ha? Just small, small. Small na. Opo. Pagsapit ng dilim, Wala dyan. Doon sa lagay ni Papa po. kailangan lang siya matuluyan. Nandiyan. Dyan po, ay nilagay ni Papa dyan. Hanapin mo. Walang mag-ubilihan. Wala dyan. Ilan niya sa Sa ilalim. aawaan. Oo. Ilan niya sa naunawaan. Ang lahat ay Huli na. siya ay binimusan. Wala Sabay-sabay dyan. tayo, guys. Go on. Siya. Ay pulubin na hamak ninyo. Siya ay pulubin auring katulad niyo. Siya ay pulubin na hamak ninyo. Siya ay pulubin auring katulad niyo.
I need a home. Trending gutom, isang pangmalakasang mina dyan, ito! Jollibee Burger Steak! Saucier! Sarap! Ito pa! The new Burger Steak Supreme! Na saucier sarap din! Yes! Jollibee Burger Steak! Stewardess siya. Hindi ka naman siyang manood. Isa dito. Hindi kaya ng sagot ko. Kasama na to. Wait! Kaya na? Kaya! FedEx Power Play. Mas tagal ang layuan. Imposible man siya. Sige sa kanila. They say you only beat once, not lose. Look, youthful, confident. I feel ultimate. Myra Ultimate, powered by Astaxanthin. I'm 36. I choose ultimate. Mahal ng paalala, ang Myra Ultimate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy, Mer! Lunch tayo? Di ba? Naghahanap ako ng new work? Yeah? Magpahinga
Bakit? May last chatter? Tulog mo na yan. Lalatag ako ng kambing. Yeah. Tulog mo na yan. Tapos na ako rito. Got sensitive underarm skin? Listen to your skin signals. Use Dove's Sensitive Deo Serum with niacinamide and proceramides, formulated for sensitive skin from the most prescribed Deo brand by Dermis. Natanong sa akin, Mother, may edad ka na? Ba't gusto mo pa magka-diploma? Sagot ko, When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring when I'm gone? And when I'm gone, will you take out all the photographs? Maybe spend
Sana. Come on. Ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti may ngayon. Dahil sa ako'y Di ako ibibig sa'yo. ikaw para Ang aking sa puso ko. Sino dito nakakalam na song? Kuya, ikaw ay gulong-gulo. Ang puso ko't isipan. Ang gabi ay pangako ko. Sa pinag-isa. Dahil ba maulong ko dyan ang bitan na dyan. ikaw para Sabay-sabay! Isip ang pag-ibig ko. Mga sino, sabay-sabay! anong gagawin? Yes, God! Puso's kalagaw. Sana ba Kay hirap ikip, sana'y unawain ang puso sa'yo'y batid. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Maraming salamat! Di mo sagot na At hindi na rin pinansin pa. awat ngiti hindi ngayon. Dahil sa hindi ako ibibig sa'yo. Hanggang isilihin ang pag-ibig. Sabay-sabay tayo lahat, come on! Anong gagawin Sa putos ng ng para bang hangin at ay hirap ipilit? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y batid. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Parang isa yung tanan, nilapahal sa Sweet House Music. Huwag kang pupunta dito. It's not ready. Huwag kang pupunta dito. Ang damit. Followers on Facebook, Ah. Ang iyong mga larawan at ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit saan ka na, malayo malapit man, ang pag-ibig ko ay sa'yo lamang. Ito'y pangarap ko sa pina,
Lagi ka naman ang isip. Tama sa paggalit. Lagi ka naman ganyan. Ikaw pa rin. Walang ibang ibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at tarang. Patuloy bang lalakad ang panahon? Ako'y nagmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Kayo naman.
to the most doctor-prescribed Neurogen E. Close the deal then. Parang imposible man siya. Pinag-ikitan sa machine. Isang spin lang yan sa Ariel. In 15 minutes, nakakalakwet siya. Imposible man siya. Sige sa Ariel. Tatrabaho lang ako doon. Higit lang, Ben. Going on long drives and there's no range anxiety. City drive man or highway, hindi ako pinapayaan yung pera ko. I can game drive at the same time, use some tracks on the weekend or go on the race. For after sales, they're very proactive. Ang party ako na bibigay. So, it's